Hi mga ka-coders, and welcome to our YouTube channel, Learn IT Easy. Sa mga hindi pa pala nakakakilala sa akin, ako nga pala si Renmark, isang software developer at isang IT faculty na nakabase sa Campus Tarlac. Samahan niyo ngayon upang tumuklas ng mga bagong kaalaman na related sa information technology. In this video, we will talk about Lesson 2, which is electricity. So let's get started. Electricity. Electricity is all around us, powering technology like our cell phones, computers, lights, and air conditioners. It's tough to escape it in our modern world. Even when you try to escape electricity, it's still at work throughout nature, from the lightning in the thunderstorm to the synapses inside our body. Pero ano nga ba talaga yung electricity? Actually, napaka-complicated question ito at wala talaga siyang definitive answer. Yung iba, abstract representation kung paano gumagana yung electricity, pero there is actually a one finite definition kung anong ibig sabihin talaga ng electricity at ito yon. Electricity daw is briefly defined as the flow of electric charge. Flow of electric charge. It's simply yung paggalaw ng electric charge. Ang tanong, ano ba yung electric charge? Para malaman natin kung ano yung electric charge, magpatuloy tayo kung saan ba talaga nanggaling ang electricity. Are you familiar with this symbol? If yes, that is actually an atom. Ang isang atom, tatandaan natin, meron siyang tatlong particles. Ito yung electrons, protons, at neutrons na naka-color code na. Yung mga violet, dito sa image, ito yung mga electrons. Yung kulay orange, ito naman yung protons. At ang neutrons naman, ito yung kulay green. Sa bawat atom na meron tayong tinatawag na nucleus. Ito yung madalas na nandun sa gitna. At ito yung binubuo ng protons at neutrons na densely packed. Ibig sabihin, ang neutrons at ang protons, sila'y palaging magkadikit at hindi sila gumagalaw. Mapapansin ninyo, merong orbit na pinag-iikutan ng mga electrons. Sa kanilang tatlo, ang electrons lang ang palibot. Ang ibig sabihin, sila lang talaga yung may kakayahang gumalaw. So, ang atom, since ito yung kanyang nucleus, protons and neutrons nasa isang pwesto lang yan, pero itong mga to, umiikot yan ng walang humpay dun sa kanyang axis. Yun yung tatandaan ninyo, Gumagalaw ang mga electrons. Ngayon, pag sinabi nating electric charge or simply charge, it is actually another property of matter. Maliban do sa mass, volume or density, ang charge ay isa din sa mga property ng matter. Ang key concept with charge is that it can come in two types. Dalawa lang naman ang klase ng charge. Positively charged at negatively charged. So, or positive or negative, yun ang pinakasimpleng klase ng charge. Ngayon, kung makikita ninyo ngayon dito sa aking illustration, sabi dito ang electrons ay laging negative. Kasi nga naman, kaya nga electrons, negative yung charge na meron sa kanya. Ang proton naman ay laging positive, while ang neutrons, from the term itself, neutron o neutral, wala siyang charge. So, ang electrons at ang protons, parehas lang ang charge na meron sila, magkaiba lang sila ng klase. So, again, tatandaan nyo to. Ang electrons, ang daladala niya negative at ang protons, ang daladala niya positive. Ngayon, ang nangyayari, meron tayong tinatawag na electrostatic force or pwede rin natin siyang tawaging Coulomb's law. Etong electrostatic force na to, it's actually a force na nag-ooperate between do sa dalawang state ng ating mga charges. Anong ibig sabihin? Kapag positive-negative daw yan, they attract each other, Kaya nga opposite attracts. Totoo naman, Kapag positive-positive or negative-negative, they will going to repel each other. Siguro naman familiar kayo kahit naman sa magnet, If na-encounter nyo na before, kapag yung positive at negative, nagdidikit talaga yan.
Pero pag positive to positive, makikita mo magtutulakan yung dalawang yan or negative to negative. Kasi hindi sila pwedeng magkadikit o magsama. Ganun lang naman yung behavior niyan. Ang tawag natin doon is electrostatic force. Now, maliban dun sa electrostatic force, meron din bearing yung kung gaano kalayo, syempre, yung mga charge between each other. No? Kapag mas malayo yung dalawa, syempre, mas less yung attraction. Pero pag pinaglapit mo, pinagdikit mo yung dalawang yan, then definitely, no, either mas malakas yung pag-pull nila sa dalawa or mas malakas yung pag-push nila dun sa dalawa. Ngayon, thanks to that electrostatic force, no, pwede nating magamit yung mga electrons para ma-push natin sila papunta do sa kabila and vice versa, no, kapag yung negative-negative kasi, nagkadikit yan, magtutulakan yan, at kung nasa loyan ng positive, mag-a-attract naman sila. Anong ibig sabihin? Take a look at this, another illustration. So, itong illustration na to, ito yung kung papaano exactly gumagalaw yung tinatawag nating electric charge. This is how electricity works. Remember, ang isang material ay nabuo out of atoms. And ang explanation ko sa inyo kanina, ang protons at ang neutrons hindi gumagalaw yan sa pwesto. At may sariling axis na iniikutan ng mga electrons. Ngayon, ang electrons lang ang may kakayahang maglakbay. So, ang nangyayari dito, yung electrons o yung negative nito at yung negative do sa kabila, pag yan nagkadikit, nagtutulakan sila. So, kapag nagtulakan sila ngayon, yung isa may tendency mawala sa axis niya at lilipat siya papunta sa kabila. Pero since may positive dito, they will going to attract each other at babalik siya sa track. Pero again, no, itutulak na naman siya nung isa hanggang sa, ganun lang, repel, attract, hanggang sa nagkakaroon tayo ng parang movement or flow ng electrons doon sa ating mga materials. Naintindihan? So again, itong flow o yung paggalaw ng electrons na to, ito na actually yung ibig sabihin ng electricity. So dun sa mga copper wire o sa mga kable na meron tayo sa bahay, hindi lang natin yan nakikita, pero exactly ganito yung nangyayari dyan. Kapag merong live wire, wag nyong gawin, wag nyong hawakan, no? You can imagine yung cord ng AVR ninyo, may dumadaang power dyan. This is actually what happens. Yung mga electrons, no, patuloy lang sila sa pag-move papunta dun sa ating mga appliance. Okay? So, ito yung kailangan natin, yung movement ng electrons. Okay? Now, conductivity. Anong ibig sabihin ng conductivity? Elements daw with high conductivity which have very mobile electrons are called conductors. Tatawagin nating conductors yung mga materials na pine-permit nila yung pinakamadaling flow para sa mga electrons. So, there are types of materials we want to use to make wires and other components which aid in electron flow. At ano yung mga materials na yan? Mga metal kagaya ng copper, silver, and gold, no? Sila yung pinakamagandang choices para sa mga conductor. Silver actually is the best conductor, no? You can Google that, pero kaya hindi natin siya madalas gamitin kasi napakamahal niya at napaka-rare. Kaya madalas, copper yung ginagamit natin para do sa mga wire natin. Kasi pinaka-abundant sila at pinakamura. Ngayon, sa kabilang banda, meron din tayo tinatawag na mga insulator at ito naman yung mga element na merong low conductivity. Insulators serves as a very important purpose. Ano yun? They prevent the flow of electrons para hindi sila makalabas o makapag-flow. Bakit kailangang ma-prevent yan? Siyempre, una, no, in reality, para mahawakan mo yung wire. Kasi kung walang rubber yung wire, no, hindi mo pwedeng hawakan yan. Makukuryente ka, sa'yo dadaloy yung electrons, no? Kasi including the human body is actually a conductor, a good conductor, okay? Ngayon, yun yung unang reason. At pangalawa, para hindi maka-escape yung electrons, kagaya nga kanina, dun sa normal path na kailangan niyang daanan. Mga popular types of insulator can include glass, rubber, plastic, and etc. I mean air, no? So, pero rubber yung madalas kong makitang ginagamit as insulator. Ngayon, meron tayong tinatawag na electrical charge.
Electricity, kasasabi ko lang kanina, it's actually the movement of electrons. Not the protons, not the neutrons, because the electrons, siya lang yung may kakayahang makapaggala. Electrons create charge, which we can harness to do work. Your light bulb, your stereo, your phone, and etc. are all harnessing the movement of electrons in order to do work. Imagine, no? Yung simpleng paggalaw lang pala ng electrons, yun lang pala yung bumubuhay sa lahat ng mga appliances and electronic components na meron tayo ngayon in our modern world. And yes, yun yung katotohanan doon. Yung simpleng paggalaw lang ng electrons, no, yun yung bumubuhay kung bakit gumagana lahat ng mga devices at appliance na meron tayo ngayon. They all operate using the same basic power source, the movement o yung paggalaw ng electrons. So, ngayon, meron lang akong kaisipan na gustong itama dito, especially sa isang direct current na diniscuss natin previously. Remember that kasasabi ko lang ng electron, siya lang yung may kakayahang gumalaw papunta dun sa positive. So, ang electrons, siya yung na-attract papunta dun sa protons. Kaya ang electron flow, ang totoong flow talaga is negative to positive. Okay? Kagaya din sa pinakita ko kanina, yung unang GIF, no, it's negative to positive din. So, yung movement ng electrons. Pero, no, ang ginawa ng mga engineers, no, para i-simplify daw yung understanding ng mga newbies, kagaya natin, no, kasama ako doon, ginawa nila yung conventional current para mas madali daw intindihin na ang flow ng kuryente o current is actually from positive to negative. Kaya nga, iniisip natin na from positive, ito yung circuit, pababa, pupunta doon sa bulb and so on, tapos na-terminate siya sa negative. Pero in reality, tatandaan ninyo, ang tunay na flow o electron flow is galing yan dapat sa negative papunta sa positive at hindi yung kabila. Tinatawag nila yung conventional current. Sir, anong susundin natin? Madalas kasi lahat ng mga manual na conventional current. O yung mga kahit sa Arduino, no, makikita ninyo yung mga instruction, puro conventional current yung sinusundan nila. So, wala tayong magagawa, no? Susundan natin yung conventional current. Pero lagi nyo lang tatandaan na hindi yun yung katotohanan, no? There is the truth na it's actually negative to positive, not positive to negative. Kung baga, tayo na lang yung mag-a-adjust. Okay? Next. Meron tayong tatlong term na madalas na naririnig when it comes to electrical charge. Ito yung voltage, resistance, at current. So, i-discuss natin ngayon in detail no, kung anong ibig sabihin ng tatlong yan. Voltage daw is the difference in charge between 2 points. Ang current naman is the rate at which charge is flowing, and resistance, ito naman yung material's tendency to resist the flow of charge or current. Explain natin sila in detail. So, voltage. Pag sinabi nating voltage, sabi dito, we define voltage as the amount of potential energy between 2 points on a circuit. One point has more charge than the other. This difference in charge between 2 points is called voltage. So, for example, no, para mas madali nating maintindihan, gamitin ko ang mahiwagang paint. At sa mahiwagang paint, dito ka muna, gagawa tayo ng 2 tank of water. Okay? So, meron akong tangki ng tubig dito at meron din akong panibagong tangki ng tubig dito. At yung 2 tangki na yan, connected sila sa pamamagitan ng tubo. Ngayon, yung isang tangki ng tubig, puno yan ng tubig. Kunwari lang. Okay? At yung isa ay wala. So, hindi pa nakabukas yung bulb, no? Nakasara pa to. Kaya hindi pa lumilipat. Ngayon, ang tanong ko, kapag binuksan ko yung daanan ng tubig na to, anong mangyayari papunta doon sa kabila? Okay, so may mga sagot na, kapag binuksan ko to, ibig sabihin, ipe-permit ko ngayon, no, yung tubig para mag-flow pababa dito at aakyat yan pataas. By the way, kailangan bubuksan ko rin pala to, no? Baka sabihin nyo, sir, hindi yan tutuloy. Yeah, hindi nga. So, aakyat ngayon yung tubig pataas and tatandaan ninyo, they will going to equalize. No? Magpapantay yung laman yan. As much as possible, no? Magiging kalahati yung magiging laman ng 2 tank na yan. And that is exactly ang ibig sabihin ng potential difference, no, between 2 points. Ibig sabihin kasi, yung kabila, wala kasi siyang laman. So, ibig sabihin, it will try its best, no, para ma-fill yung void kasi from high
voltage or high pressure, walang pressure dito. So, ibig sabihin, sisikapin niya na ma-equalize, no? Ma-equalize yung parts kung saan yung part na wala pa. So, that is exactly how voltage works. This difference in charge between 2 points is called voltage. So, voltage ang tawag natin dun sa difference in charge. Tandaan nyo, difference in charge. May charge dito, walang charge sa kabila. Pag yan pinadaan mo, at dumaan ngayon yun, no, at lumipat yung laman nito papunta sa kabila, ang tawag natin doon, voltage. It is measured in volts, which is technically the potential energy between 2 points na nasabi ko na ng ilang beses. Voltage is represented in equations and schematics by letter V. Kapag nakita nyo yung letter V dyan, ang ibig sabihin yan, volts. Sa mga battery na binibili nyo, yung V doon that represents volts. 1.5 volts, 9 volts, and so on and so forth. Now, kapag dinidescribe natin yung voltage, current, and resistance, ang pinakamadaling analogy, kahit ngayon ginawa ko sa paint, no, gumamit ako ng water tank analogy. Kasi ito yung pinakamadaling way, no, para maipaintindi natin kung paano gumagana yung tatlo. Okay? So basically, kapag sinabi nating water, ito yung tubig mismo dito, yung water, ito yung charge. Okay? Kumbaga sa battery, ito yung karga. Okay? Yung voltage naman, no, tandaan nyo, it is actually equivalent do sa tinatawag nating pressure. Kasi sinabi ko sa inyo kanina, di ba? Ito yung potential difference between charge. So, that is actually the pressure. Explain ko mamaya na mas maigi. And then yung flow, o kung gaano ba kadami yung dumadaang tubig palabas dito sa pipe na to, ito naman yung tinatawag nating current. So, ngayon, tatandaan natin na for example, since ginagamit nating analogy itong water tank, no, ganun na ganun din yung analogy ng isang battery. Ang water tank, kapag binuksan mo yung hose niya pababa, no, yung tubo, tandaan nyo, sa unang pagbukas mo, magiging malakas yung pressure o yung voltage pababa at malakas din yung flow ng current. Okay? Pero pababa lang yan. Hindi siya pwedeng paakyat, no? Hindi mangyayari yun. Tandaan nyo, pag yan umakyat, kabahan ka. Baka wala ng gravity dito. Ngayon, ang mangyayari, no, as time goes by, habang nababawasan ng laman ng charge, yung ating tangke o tubig, tandaan nyo, there is a tendency na pahina rin ng pahina. I mean, kunwari, konting-konti na lang yung tubig, no? Hihina yung pressure, which is voltage, at hihina din yung flow, which is yung current. Palabas dun sa ating water tank. Hanggang dun sa wala na siyang mailabas. Same lang dun sa battery. Kapag yung battery, mapapasin niyo yung ilaw, halos malabo na, okay? Ibig sabihin, sasabihin nyo, may nanay karga. Mahina na yung charge. And ano yung implication nun? Natural, lalabo yung ilaw kasi mas mahina na yung voltage at mas mahina na yung flow o yung paggalaw ng current. Okay? Moving on. Kapag sinabi naman nating current, we can think of the amount of water flowing from the hose from the tank as current. Nasabi ko na yan kanina. The higher the pressure, the higher the flow, and vice versa. So, nakadepende dun sa pressure o dun sa volts yung lakas ng magiging flow ng ating current. Yan ang tatandaan ninyo. So, tandaan ninyo, nakadepende ang current dun sa kung gaano kalakas ang volts. Okay? Tandaan na. With water, we would measure the volume of the water flowing through the hose over a certain period of time. With electricity naman, we measure the amount of charge flowing through the circuit over a period of time. Paano natin sinusukat? Sa electricity, ang current, minemeasure natin siya sa pamamagitan ng amperes. Okay? At usually, tinatawag siyang amps. Tandaan nyo, ang voltage is volts at ang current is amperes or amps. Makikita ninyo yan kahit sa mga charger ng laptop or cellphone, mas madalas nyo makikita doon yung amps. For example, 15 amperes, no? Ganon. So,
nakikita niyo yung term na amps na yan, pero dati hindi nyo gets kung para saan siya. Pero ngayon, sinasabi ko ng totoo, ang ibig sabihin ng amperes, ito yung current, no? Ito yung number of charge, kung gaano kadami ng electrons yung nagfo-flow. Ngayon, explain natin. Mayroon akong dalawang water tank dito, no? Each hose coming from the bottom. So, yung water tank pares na nasa ilalim lang yung hose. Wala tayong problema dyan, no? Pero, magkaiba sila ng sukat, lapad ng hose. Pero pares naman yung sukat ng tubig nila. Ngayon, if susukatin natin ngayon yung pressure dun sa magkabilang dulo ng hose, no? Magiging parehas lang yung pressure niyan. Okay? Sigurado ako, again, if susukatin mo yung pressure nung tank A at tank B, parehas lang sila ng pressure. Bakit? Kasi parehas lang naman sila ng dami ng laman. Yun yung tatandaan, ha? Pero, once na yung water nagsimula ng bumaba, okay, yung flow rate ng water dun sa tank B, mas konti yung mga lalabas na tubig compare doon sa tank A. Siyempre, kasi mas manipis sir yung tubo ng tank B compare do sa tank A. Totoo yun. Okay? So, ibig sabihin, no, yung number o yung dami nung current na lumalabas dito ay mas kokonti kaysa do sa current na dumadaan kaysa doon. Kahit parehas pa sila ng pressure. Ngayon, mapapansin ninyo, no, yung may malaking butas, mas mabilis siya maubusan ng charge. Siyempre, kasi mas madami yung flow nung tubig na lumalabas compared do sa tank B. Yun yung tatandaan ninyo. So, that will become a problem. Ngayon, pag mas nauna siyang naubusan ng laman, mas mauna siyang mauubusan din ng voltage. So, or ng pressure. That will be the analogy. Okay? Hindi kagaya doon sa kabila, pero hindi ko naman sinasabing tama to, no? Ang gusto ko lang ipakita dito is yung relationship between yung sinasabi nating voltage doon sa current. Voltage is the pressure, while the current is actually yung flow of water, or in electricity, that will be the flow of the electrons. Kung gaano kadami yung pwedeng dumaan. Okay? Now, remember, sa current, ito pa rin tayo, water, or yung charge measured in coulombs, okay, or yung unit of energy, pressure, voltage measured in volts, and flow, that is the current measured in amperes or amps for short, at yung hose na nandun o yung lapad ng hose, yun naman yung tinatawag nating resistance. Yun yung hindi ko pa dinidiscuss sa ngayon. Now, para ma-solve na natin yung full mystery, no, i-discuss na rin natin kung ano yung resistance. So, pag sinabi nating resistance, no, kinonsider natin ulit yung dalawang water tank. The one with the narrow o itong mas manipis na hose, ito yung side kung saan nag-apply tayo ng resistance. Remember, sinabi ko kanina na yung resistance, ito yung material's tendency, no, to resist the flow of current. Ngayon, doon sa water tank analogy natin, balikan natin, no? We have two tanks of water with the same amount of water or charge. They have the same volts or pressure, pero naging magkaiba yung current nila dahil yung isa mas narrow yung kanyang pipe, ibig sabihin nagkaroon ng resistance, no? So, pag may resistance, mas konti yung flow na pwedeng dumaan do sa pipe. So, ang tendency, mas mauunang maubos yung charge nito bago do sa pangalawang tank. Okay? Now, resistance, sabi nga dito, less resistance, dire-diretso lang tayo. Pag more resistance, mas nagiging mahigpit yan. So, mas lalong konti lang yung nakakadaan na electric charge dun sa ating mga conductors. Okay? Now, this brings us back to George Ohm. So, sino ba si George Ohm, no? Si George Ohm, no, defines the unit of resistance, which is the ohms. So, 1 ohm as the resistance between 2 points in a conductor where the application of 1 volt, tandaan nyo pag meron tayong 1 volt, it will push 1 ampere, and this value is usually represented in schematics
with the Greek letter of omega, just like this one, and pronounced as ohm. So kapag nakita nyo to sa circuit, no, ang ibig sabihin nito, this is the symbol of resistance. Hindi kagaya ng volts, no, na V at ang current na amperes as I, ito naman, it is represented by ohms. So, ohms ang tawag natin dun sa unit of measurement ng resistance. Now, combining the elements of voltage, current, and resistance, Ohm developed the formula V is equals to I times R. Kung saan, yung V is voltage in volts, yung I is yung current in amps, saka ko na-explain sa inyo bakit I, at yung R is resistance do sa ohms. At tinatawag natin tong formula na to as Ohm's Law at yan ang magiging lesson natin sa lesson 4. Pero wag muna ninyong po problemahin ngayon. Okay? Here are the links na ginamit ko para do sa lesson natin ito at maraming salamat po sa ating mga links. And that's the end of lesson 2. Thank you very much for your time and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much and I'll see you on our next video.